manumano hira nga nag kakar ano ton molding ano itin hiya good man taadi kahoy itaadi siminto ngaging kakarbing di lang harumami paghihimo ito no may dagat gi susugdan mo pwede mo tinatawag na pornographic memory so kaya nang lan pagkuhan nito na no iton mahumok-humok pa drag nito ni kay matiga abtan yan katigaan yulok bakit matiga na pagkarding uri na pagtuhan oh ay good morning today is February 25 2026 oh time check budoy ha time check it's 8:14 in the morning kita maagi actually ano tato niya na yung mga round baga anatong hadto baga malibot la pero samtang baga kita inakarabida na tubangan di dadapit mada natin sipatan hadi nagkikinita pagithaira ngan ato napakyanhan ilakip ta na lagi pa no total ako malin baga pwede na baga mahima attendance lagat attendance okay oo so, ipaparayo tainin okay na ako nagto baka malibot lang kita tayo po ay mag-iikot lang sa ating libong bago tayo lumabas nung lumabas tayo tinignan muna natin yung tinatawag na yung mga alaga nating langgam budoy lunod patay ang yaraw oo ito tirano lagi na ano nananago kaya malibot lagi taon pero samtang kita baga nakatubangan ano may di ko nakita nga sa rin ko may di ko nagyapoton na naging pakyanan yung pati ananot niya ginihi mo ay sangkay good morning man itiinin hira para baga mo para baga pare good morning para baga humula ba ito aton himang round kaya no itiinin hiyaw man tiinin na mano-mano ngayon tunigin na kukurukur ba't sugad tiini away ni kahoy ba ini oh kahoy pero taadi siminto ano pare ano oh siminto niya pare ito ni pare Julius oh pare liha oo so manumano niya yan niluwat niya ging kuan itadi kahoy ano siminto nito pare at tadi dili apitong kahoy ito oo pero tadi siminto yung agin kurukurba manumano la itong buding agin ito no yung tuwal nila naghihi oo so ginpakita tatinin tinan era finished product no yan ang naglilihan na pare atot alimpo nga yan sana all ate yat high ate na makarin na pinto rin yung oo man tala so kung ngayon ang hiya no manumano ko ano atira pa rin girla rumamay mga skilled worker ano tawag ito sa gaditan ano tawag niya molding molding carving oo yan atong lot kikitaon ayan kay good morning makadi kita iton kuang makadi kita iton na oo baga nakahimo kita ni mga round mo pego din niya mo pego niya natutdo mo pego natutdo mo pego na horing oo lagat horing ano man adi man hira manumano hira nga nag kakar ano ton molding ano molding
Itinin niya good man taadi. Kahoy inin. Kahoy. Man. Kahoy. Itaadi. Kuang good. Oh? Siminto ngaging kakarbing. Oh. Ano ba makumpita nga di? Iparayaw ta nga mga magkarit inin. Hindi lang rumamay at paghihimo ito, no? Experience, talent, skills. Wow, may pagkukos nito, oh. Master. Non-master. Carving. Ano ko doon? May dagat gisa sugan. Taag to. Ano ko doon? Imagination. Mo pwede mo tinatawag na pornographic memory. Pornographic memory. Photo memory. Sa pagkatumaan mo. Dami niya ka nga. Kuhan. Photo memory. Pwede kita to sa. Ito man. Gunod. Maliliwat nagkukuhan tawag ini. Mumulding. Para pagkuhan ito mga Siminto liwat. oo, So pag-design. kaya nang pagkuhan nito na no, iton mahumuk-humuk pa. Oo, okay. Pag mapiga, malulok ba na ito? Ito man yan, nagkukuhan. Nagdidisenyo. Ay, nung iring nire-disenyo. Amit kawan. Hindi na rumamay, ano? Drag me ito na kay matig-a. Ang tiga. Tik-tik. Rabtan yan katigaan. Makurin na pagkuhan. Lulok ba? Matiga na pagkarding. Makurin na pagtuhan. Oo. Ang nirot Michael Angelo itong tanawan. Michael Angelo. Kuang gud ano siminto. Buk-bukon. Mamatay na lang yung pag-aayan. Taya sa'yo ka. Asay man dahil ito yung panggikan na yun. Di pa nga ni tapos. Wala pa magtag. Wala pa nga ni baga magtagmo. Buhay pa yun eh. At kalingit tapos na ito ano. Pagpintar na lang ano. Tara na to pera. Amo ngayon, nadarag minsan sa dinin, pag sa dito, kabutang, magkukuan, papaturtig ahon, kadali. Tapos bibirhanda yun. Balikon liwat yan. Balikon liwat. Ano tigbubutang madini nga santo? Hindi kami mga araw ko. Jerikoan. Oh, may kala. Oh. O di bisan nga yun ko di rin na maglibot. Nakay mo nakimang rawon niya na. Oo. Oh, kita pag hinilabang nga duro kay para diri ka mo. Oo. Pero diri sayang ito yung pagkita kaya makikita niyo itun ka husay ano. Tato dito igbaw. May dangay miragin na kukuhan nga sinusugdan parisitaad to. Nan pakabutang hiton siminto paraspasan na diri tumiga kay kun tumiga tatima korean ako ni rabaga pagmolding pagtuha daliwan di digbaw di dito kuan man iton alkuba adlot na heraling po ngayon na pintaran na. Ini nga ito niya na yung mga raon pagkuanggadla ini nga ipakita gihapon gaano kahusay iton aton simbahan
Diba? Villa Romamay. Maka roroya gadudog kay at simbahan ba daw? Itiba nga mga higirayo nasingan niya pa para lang bumisita. Oo. Oh, itipag kita ano bagat bricks ano? Bagayat bricks. So shoutout kita dito natin na mga skilled worker nga niya na din niya simbahan natin dapit. Nang pinaginin ano tungod good man hiton ato na Cora Paroko Reverend Father Concon Trinchera cream ngayon hiya ano gimpa horosay gimpa pintar niya papintaran na di sulod bagan brick siya may kalhay tuntun niya. Okay kita good man usahay kita kukun kita itong panahon itong atong paglilibot berubong to nasingad to kita itong mga kuang mga simbahan siya naton itong naging bibisita siyempre diriha pag ano isan lagi ito pa isan lagi ito yung makasasala siyahan tutundahin yung dadangon po rason kung kaya nasingad to kita kaya natuod kita sinisir nga put God first in everything you do. Di ano paano timbuhaton to nyo hatag perming katalahuran na igbo. I know I am not worthy. Char baga ka makasasala labado budi. Pero this is ano ang kahusay talaga at simbahan uy daragi hapon yung mga burublig hiton mga bulup hiton tanawang pinagiton mga donasyon mga sponsor di ba oo makuri kita magkuanhin na pag-usa-usa unta bahin kita baga makakuan nga ligtaan nato niton iba nga diri natong paningaranan salit mga mulupyo hitong tanawan all over the world. Oo. Amoy itong kahusay ito na atong simbahan. Dahil pagkakatugot simbahan kasi sunod kakada itong dito kalukalo igbaw okay magkada nga itong kalukalo magmamapaw ito dito it-race niya ba it-race. Tapos din may da chupiling tapos malay mo TV dirilada di nga dodo ano may dagyapon didi okay kan magdawlag kita luto o diri nat basta natuod ako magkakaada kita durdak ko nga korta pumpatianan no basta natuod kita kay even mountains can be removed diba that is faith. Bisan lagi ta sugad. Sangkay. Oo. Padayon sira nga ingaya nagpipintar cream ngayon cream salit lumutaw ang ka kuanhan sky blue ano pagidaw budoy kay 13 minutos na nakaya mo kita yan himang rawon yan ang adlaw pinagin update okay dirala merkado publiko tatong gina sisingad to ano kay susukaron talanay ha di na kita malibot anay kay baga hinuraw naman naton hadtunta baga malibot lagi ta mga silahan yan na good man ano nagsasalin orog ito na pero nakanyos ito na kuan EDSA revolution pero hadto nga time nakaingkaton nyo pero anyway grade 6 grade 5, grade 4 oo
Oo. So ano man, amulayan natin maganahin mo yan anon update didihan pagingaya din pagpahusay hanaton na simbahan katoliko hadidiha tanawan ng Our Lady of the Assumption Paris. Big shout out kita kan Reverend Father kung sincera ano nga hay gihapon napadayon nga nag papaambit iton iyo blessing nga bing mahusay iton aton tulda. Oo. Again, this has been your friend from another stars. Tikang didapit hamay Our Lady of the Assumption Paris sa aton simbahang katoliko hatanawan. Ako ay magpapabiling laghihap ngayon sangkay nga mayukbo. Ako isang kay Tonyo. Good night, sweet dreams, mama. Oh, chup chup. Oh, okay. Actually,